Tuturo ko sa inyo paano maghasa ng kutsilyo. Dapat una muna sa rough. Then ayan o. Sundan nyo lang ako guys. Tapos pag nasalat nyo na dito yung medyo magaspang sa side, kabilang side naman. Then doon na sa finish sa pinong side ng sharpening stone. Guys, so kapag nakakaano nyo na matalas na sa kanya ngayon, ito yung pinaka-final sharpening steel. Dito ko sa inyo yung gano'ng karami yung pinasa ko ngayon. Napakadali lang pumagasa. Hello? Kung tayo si Mata, matalis ko na. Ayan guys, napakasimple lang diba ang naghahasa ng kutsilyo. Papakita ko sa inyo yung hinasa ko. Ayan o. Ayan po, sinter yan. Ayan o. 2, 4, 6, 8, 10, 10. Ayan. Ayan guys, very easy maghasa diba? Ayan. Few moments later. Guys, pagkatapos kong hasain, kailangan hugasan nyo. Kasi gawa ng ang ginamit ko dun mantika. Yun ang sikreto para mabilis tumalas. Mantika yung gagamitin nyo. Olive oil yung ginamit ko, hindi yung basta-basta mantika. Pero pwede na rin yung ordinary oil. Ayan po ang ginagamit ng musikero na kutsilyo. Ayan, ang dami niya, no? Ito yung sharpening steel. Ito yung butcher's knife. Iba to. Color coding kasi dito. Itong yellow sa chicken, itong brown sa cheese, ito sa meat, red, ang blue sa fish, yung white sa pwede sa cheese. Ayan, thank you. Guys, pagkatapos nyong hasain, hugasan nyo ng sabon ha. Hugasan nyo siya ng sabon. Para malinis kasi yung ang ginagamit ko kasi hindi tubig, ang ginagamit ko olive oil para mas mabilis tumalas. Yun ang diskarte sa kutsilyo. Ayan, hugasan nyo siya ng sabon ha guys, para malinis, para pag-slice nyo ng
ng gulay. Malinis siya. Ilan yung kutsilyong ko. Marami ito. Ayan, lilis ko yung technique ng paano magduha hasa ng kutsilyo. Hindi lang basta tira. Unahin nyo muna yung magaspang. Oop. Salam. Alhamdulillah. Tandaan lang kayo kasi sobrang matatalas na to. Tandaan lang kayo. Mahirap kasi batan. Ayan. Ayan, binabati ko nga pala ang taga-subaybay natin at mabait na kaibigan from Japan. Ichiro and Yukiyo, magkapatid po sila. Salamat, maraming salamat sa panonood ng aking mga video. Alam ko nakasubaybay kayo palagi, kaya pasensya na ngayon ko lang naalala na batiin kayo. Maraming salamat at ingat kayo palagi dyan at God bless. Sana pasyal ka ulit dito sa Pilipinas para magkita-kita ulit tayo. Ayan, at binabati ko rin po ang asawa ni Ichiro na si Marian at ang kanyang anak na si Ethan Raiden at ang aking dalawang anak si Lawrence and Isa at ang aking asawa na si Lisa. Ayan, thank you so much. At sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe sa my YouTube channel, Mosquero Moragon, and click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang mga video. Abangan niyo po ang aking susunod na video. Ayan, thank you so much po. Mabuhay! God bless!